Hi! I'm Anadel Rae and today papakita ko kung paano ko nililinis yung makeup brushes ko and yung beauty blender. So, if you're interested, then please keep on watching. So, ang mga kailangan natin sa video na to are, of course, brushes and water, a bar of soap, and then DIY na makeup brush cleaner. Gumamit lang ako ng glue gun and takip na ito. Hindi naman to sponsored, pero basta yun yung ginamit ko. So, itatabi ko muna yung brushes. Dyan. So, nakalimutan ko i-mention, nagagamit din pala ako ng tela. Kasi dito ko siya ipapatuyo. So, ang unang gagawin ko is kukuha ako ng brush. And then, isa-circle ko siya dito sa soap. So, pwede rin nabasain yung brush pag medyo hindi nalalagyan ng soap. Ayan. So, pag meron na siyang soap, kukunin ko yung ginawa ko na makeup brush cleaner and then doon ko i-rub yung brush. There. So, ang ginagawa ko is circle and minsan pa ganun para lahat ng dumi natatanggal. So, after this, itatabi ko muna siya and gagawin ko muna yung ibang brushes. For smaller brushes, same thing lang pero syempre mas gentle. Sometimes, pag iniikot ko yung brush, nilalagay ko siya under running water kasi mas madali siyang malinisan. Pero yun nga lang, medyo mas maraming tubig yung magagamit mo. So, ito na yung mga nasabunan na brushes and babanlawan na natin sila. Ang nagawa ko is parang same procedure din na iikot natin yung brush sa water. Pag sa running water nyo to ginawa, syempre, dapat ginaganito nyo yung brushes para nalilinisan din siya. Pero since di naman running water yung gamit natin, ganito na lang. Yan. Tanggalin ko lang yung excess water and then, okay na siya. Then, pupunas ko siya sa tela. Basa na yung tela kasi meron na akong mga ibang nahugasan kanina. Then, itatabi lang natin sila. Kasi hindi pa sila tuyong-tuyo. Pag madumi na yung water, syempre palitan. And then, there. So, these are the brushes. Yan. Ganito ko siya ipapatuyo kasi mayroon ako napanood dati na kapag daw, pag ganito mo siya pinatuyo, mas madali daw masira yung brush. Okay daw kapag pag ganito, kaso wala naman akong way para patuyuin ng nakaganitong position, kaya ganito na lang. At least, diba? Ayan, next is this dirty beauty blender. So, ang gagawin ko is babasain ko lang siya sa faucet saglit. There. Lumaki na siya, kita nyo. Ang gagawin ko is syempre yung soap ulit. And then, parang ipupunas natin siya sa sabon.
Yan. So, puno na siya ng soap. Ang gagawin ko is sa running water. Paano ba? Imagine nyo na lang may running water dito and then So, ang gagawin ko dito ngayong masabon na siya, imagine nyo parang nasa running water siya. And igaganon-ganon siya. This is squeeze siya. There. So, ulit-ulitin lang natin yung process na yun hanggang sa malinis na siya. So, there, malinis na siya. And then, gaganon-ganon lang natin siya. Yan. So, ito, papatuyo lang natin sila. And then, okay na. Napatuyo ko lang yung brushes ng ganon. Pwede nyo siyang tutukan ng fan or pwede rin sigurong blower basta wag masyadong mainit. And, yun, okay na ulit siya gamitin. Yun lang, if you like this short video, then please give it a thumbs up. And wag kayong mahiyang i-comment down below kung meron kayong mga questions or suggestions for future content. And don't forget to subscribe. Bye!